focus crimes naman po sa lalawigan ng Pangasinan, bumaba. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Bumaba umano ang 8 focus crimes sa lalawigan ng Pangasinan sa unang kwarter ng taon ayon yan sa tala ng Pangasinan Police Provincial Office. Mula 1 ng Enero hanggang 31 ng Marso, mula sa 166 na kaso sa parehong panahon nung nakaraang taong 2024, nasa 115 cases na lamang umano ito. Dagdag pa rin ang datos ng murder mula 15 bumaba umano sa 7. Samantalang ang kaso naman ng rape mula 83 bumagsak sa 41 kaso. Ayon kay Pangasinan PPO Director Police Colonel Rollifer Kapukyan, sadyang mataas umano ang kaso ng rape sa buong bansa kung saan halos kaso ng incest sa mga ito. Naka-heightened alert naman ang pambansang pulisya dahil sa eleksyon at nalalapit na Semana Santa. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.